buntag kaninyong tanan sa mga Bisaya diyan. Diyos marhay na aga sa Indogawos diyan sa Bicol. Good morning. Buenos dias, amigas, amigos. Kumusta kayo diyan, mga kaluto? Welcome back to my YouTube channel. Mga kaluto, kung hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. Ready na ba kayo, mga kaluto? Let's go! Start na po tayo magluto. Ang lulutuin po natin ngayon ay pork chow pan. Papakilala ko muna sa inyo ang mga ingredients. Gagamit po tayo ng ito yung kanin lamig o yung tinatawag na bahaw. Ito po. Yung gagamitin natin. Tapos meron tayong minced onion. Meron tayong pork. Pwede kayong gumamit ng ground pork. Meron tayong carrots, onion leek or spring onion. Gagamit po tayo ng itlog. Ito po ay ipiprito natin mamaya. Talagyan po natin ng black pepper or white pepper, pwede rin. Talagyan din natin ng green peas, nor seasoning. Pag wala kayong nor seasoning, pwede naman oyster sauce. Kung wala rin, pwede naman soy sauce na lang. Okay lang din. Gagamit din po tayo ng cooking oil. Maglalagay din po tayo ng asin dito sa rice. Start na po tayo magluto. Maglalagay na tayo ng mantika. Maglagay na tayo ng cooking oil. Unahin muna natin yung egg. Initin muna natin ang mantika. Ayan, pag mainit na ang mantika, ilagay na natin yung egg. Pagkatapos mo natin lutuin ng egg, iwahiwahin natin yan mamaya, maliliit. Tapos isusunod natin ang pork. Ayan, okay na siya. Ngayon po, maglalagay naman ulit tayo ng mantika para dun sa prito natin ng baboy. Na half cook lang natin. So habang pinapainit natin to, gugupit-gupitin na natin yung egg. Ayan, mainit na yung mantika. Lalagay na natin yung baboy. So ayan, hayaan muna natin siyang magmantika. Takpan natin. Balikan na lang natin mamaya. Okay, ayan. After natin naprito yung ating pork, pwede rin kayo, actually pwede kayong gumamit ng ground pork or yung giniling na baboy. So, set aside lang natin to. So, ayan. Magsusutay na tayo ng minced onion. Pwede kayo magdagdag ng sesame oil or olive oil. Kahit ano naman pwede. Sunod na natin yung ground pork or yung pork na prinito natin. So
So halu-haluin lang po natin. Ngayon po maglalagay na po tayo ng mga seasoning. Pwede kayo maglagay ng Knorr seasoning, hoisin sauce. Pag wala namang hoisin sauce, oyster sauce. Pag wala rin, pwede na yung ordinary na soy sauce. Ganyan. So naglagay po tayo ng Knorr seasoning. So ngayon po ilalagay na natin ang kanin lamig. Mas maganda yung kanin lamig ang gawin natin para buhagag na siya. Para maiwasan natin yung pagdikit-dikit. Gagamitan natin siya ng kanin lamig or yung bahaw. So maglalagay na tayo. So halu-haluin lang natin. So ganyan lang. Sunod na natin yung green peas. Ayan, halo-halo lang. Pwede kayong maglagay na ng black pepper or white pepper. Maglalagay din po tayo ng salt. Lalagay na po natin ang egg. Haluin ulit natin. Lalagay tayo ng optional lang po ito, ang bechin. Ayan. Lalagay na po natin ang spring onion or yung onion leek. Haluin ulit po natin. Pala mga kaluto, habang hinahalo ko to, don't forget to subscribe, like, and share. At pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. Siya nga pala, kung sino ang may gustong pa-shoutout, comment lang po sa baba. Okay, shoutout muna po tayo sa Kabikulan, sa mga kababayan ko dyan sa Bicol, sa Gubat, Sorsogon, sa mga OFW, sa mga Filipino community. Shoutout po sa inyo. Sa Aldana Elementary School, sa teachers and principal. Shoutout po sa inyo. Sa Batch 89, Gubat noon kami group, at sa United Bicolanos Worldwide Group. Shoutout sa inyo. Ayun na po, malapit na po siya maluto. Ayun na po, magpi-plating na po tayo. Plating na po tayo para makakain na tayo. Ito na po mga kaluto. Tapos na po ang ating nilutong pork chow pan. Thank you for watching. Bye. God bless.